Dapat gumawa tayo ng paraan, mga fathers. Kailangan ng tulong ng mga tao dito. Fathers? Sutino? May alam po ako. Pwede pong makatulong sa atin. Aling Soledad, tao po! Lola Soledad! Sa iba na lang tayo humingi ng tubig. Hindi yun ah! Lola Soledad! Aling Soledad! Aling Soledad! Lola! Lola! Aling Soledad! Bro, pagaling mo po si Lola Soledad. Kayo na po ang bahala sa kanya. Huwag mo po siyang papabayaan. Oh! Zelda! Ano nangyari? Nurse! Nurse! Nay, magkakaroon na ako ng kapatid! Yay! Magiging ate na ako! Pasa ka tayo, Chaya. She's 3 months pregnant. Sige, may kukunin lang ako tapos babalik din ako. Daddy! I hate you, Daddy! Rico! Rico! Pabayaan mo muna nga po ko! Pagkakaroon na lang siya! Mayor! Galangin mo naman ang mama. Ang kapal ng mukha mo. Wala kang karapatang pakilaman ako. Mayor, huwag mo ko insulto eh. Ang lakas ang loko dahil may baril kayo. Tanggalin niya. Maria! Tanggalin niya! Enrico, sir. Nagkapagkang kami Mario kanina. Ininsulto niya ako. Ano kuya? Pasabugin ko na? Sige na. Gawin mo na. Turuan mo siya ng leksyon. Kawawa naman ng apo ko. Marami pa siyang hindi kayang intindihin ngayon. Kahit ako, Lola, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko. Iisa lang naman yung ibig sabihin na nakita natin eh. Kahit na nagkabalikan sila, niloko pa rin ni Daddy si Mami. Pero si Mami, sobrang mahal na mahal niya si Daddy. Mario, mauuna na kami. Sige po, Father. Dito po muna kami. Kailangan po magpahinga ni Zelda. Father Anthony, magpapauyuan sana kami ni Santino dito. Bakit, Father Jose? Gusto kasi sana bantayan ng bata si Aling Soledad sa ward eh. Oo nga po, Father. Kawawa naman po si Lola Soledad. Wala po siyang kasama. Sige, Santino. Halina rin. Sige, tutuloy na kami. Sige, Father Ingo. Sige, Father Ingo. Salamat. Sige, Father. Sabi ng doktor, okay ka na daw. Pasundo na lang kita bukas, ha? Ano pa ang kailangan mo sa kusugan niya? Thank you, babe. Okay. Babe! I love you! Thank you! Hoy! Alam niyo ba kung ano nangyari sa ospital? Ay nako, alam niyo. Kung hindi rin lang yan mapagkakakitaan, eh wala akong pakialam. Si Mayor nga eh, isinugod si Tilde doon sa ospital dahil muntik na makunan. Ano ka niya, si Mayor? At si Tilde? Magkakaanak na! Yan ang sinasabi ko, sweetheart eh. Sabi mo, hanggang sa kahuli-huli ang sandali, linoloko nung dalawang yun si kumaring Malele, sweetheart! Mismo! Tinulungan, masabi ko sa'yo, sweetheart, hindi wala pang isang buwang patay ang kumaring Malena. Kung pinalitan lang siya, sweetheart. Hoy! Father Jose, tumating na po yung dinunit ng mga mineral water. Ah, ganun ba? Okay. Sige, punta ako doon. Tulungan kita. Sige.
Babe, salamat ha. Kahit delikado pa para sa'yo na pumunta sa ospital, tinanong mo pa rin. Ikaw ba sigurado maayos na paramdam mo? Oo naman, babe. Sigurado. Kasi nawala na yung sakit eh. Tsaka, sinabi ng doktor kanina na parang gumagaling na raw si Erica. Pinakinggan nga namin yung heartbeat niya eh. Gumagaling na siya, babe. Eh, mabuti naman. Sige. Kailangan pa akong bumalik sa munisipyo, ha? Kung anong mangyari, text mo lang ako, tawagan mo ako, ha? Ipe? Yeah. Yeah. Dali mo lang sa ako siyang... Oh. Salamat. Sige. Saan pahiyo ka, ha? Pahiyo ka lang. Sa ako siyang bibis. Hindi na tayo pwedeng itago ng daddy mo, Erica. Hindi na. Santino. Gising. Hello po. Ba't hindi ka pa umuwi? Eh kasi po, mag-isa lang po kayo. Gusto ko po kayong bantayan. Sanay ako mag-isa. Sanay ako mag-isa. Lola, dito po muna ako. Sanay ako mag-isa. Sanay ako mag-isa. Doon na po kayong umiyak. Ate, ilaw ko ni Daddy si Mami, no? Rico, hindi ko alam yun. Alam mo naman, ate. Ayaw mo lang sa akin sabihin. Kasi ayaw mo ako magalit kay Daddy. Hindi naman ako dating ganito. Nang buhay ang asawa ko, marami kaming natulungan. Yung iba, pinag-aral pa namin. Yung iba, pinautang. Madalas, hindi na namin hinihintay ang bayad. Ang katwira ni Romulo, wala naman kaming anak. Saan namin dadali ng pera? Pero isang araw, nagkasakit si Romulo. Cancer sa utak. Dahil sa laki ng gastos, naubos ang kabuhayan namin. Lahat ng naipundar namin, napunta sa gamot at operasyon niya. Pero sabi ng asawa ko, huwag daw akong mag-alala at marami naman daw kaming natulungan. At kaya tutulungan din kami. Kung ano daw ang itinanim, yun daw ang aanihin mo. Pero hindi ganun na nangyari. Walang tumulong sa amin. Kahit yung mga tao na tinulungan namin ng mga panahon na nangailangan sila, kahit isa walang tumulong sa amin. Kahit yung mga iba na maunlad ng buhay. Ang tingin nila sa amin para mga estanyero. Hindi man lang kami pinansin. Hindi na lang nagsalita ang asawa ko. Pero alam ko, masama ang loob niya. Hindi siya naghahangad ng kapalit sa mga ginawa niya. Pero masakit pa rin sa loob na yung mga taong minahal mo, itinuring mong parang pamilya. Nasa bandang huli, iwanan ka pala pag ikaw may kailangan. Pagkatapos nun, tinangako ko sa akin sarili na hindi ako aasa kahit kanino, yung mga ibang tao, kahit kailan at kahit sino, wala silang pwedeng maasahan sa akin. Lahat ng gagawin ko para sa ibang tao, pinangako ko na may kapalit para pag iniwan ako. Hindi masakit. Wala silang utang na loob sa akin. At wala rin akong aasahan sa kanilang lahat.
Yan ang pangako ko sa akin sarili. Ano, Sunidad? Siguro po, nagkamali lang po yung mga taong tinulungan nyo. Pero Lola, hindi naman po lahat ng tao gagawin sa inyo yun. May mga tao rin po na gusto ko yung tulungan, kahit walang kapalit. Sana po, pumayag na po kayo. Sana po, pabayaan nyo na lang po na tulungan nila kayo. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka. Soledad, mauna na rin po kami. Salamat, Father. Lola, una na po kami. Sige po, ingat po kayo. Tara na lang. Santino? Santino? Salamat, ha? Mas bata si Tilde. Salamat, Mayor. Thank you po, Mayor. Salamat, Mayor. Salamat, Mayor. Salamat, Mayor. Ngayon, narinig ko yung balita. Patigil mo na yan, ha? Masyadong ako pinagagawin itong mga taong to. Bakit po, Mayor? Basta patigil mo na yan. Sabihin mo, naubos na. Gutomin mo sila. Oh, tigil na raw yan! Tigil na! Tigil na! Tigil na! Bro, thank you, ah. Kahit may krisis ngayon dito sa Bagong Pag-asa, marami pa din magandang bagay na nangyari. Si Joy, magkakaroon na ng kapatid. Si Rico, ganun pa din. Kaya lang, galit. Sana po, maging okay na po siya, no? Si Lola Soledad, mukhang nagiging okay na po siya. Ang lungkot po ng buhay niya, bro. Akala ng mga tao, salbahay po siya. Pero, nakakalimutan niya lang magtiwala sa kapwa niya. Bro, huwag mo po siyang papabayaan, ha? Kayo na po ang bahala sa kanya. Thanks, bro! Congratulations, Mario. Oo nga, Mario. Congrats. Pare, sana makalalaki na. Ay, salamat po. Kaya lang, medyo delikado po ang pagbubuntis ni Zelda. Siguro, kailangan ho muna niyang mag-leave sa serbisyo. Ba, sayang naman, Mario. Magaling na pulis ang asawa mo. Wala ho kami magagawa, Kailangan ho namin isipin yung bata doon sa tiyan niya. Hindi naman sa nangihimasok ako, Mario, pero pag pinaalis mo sa serbisyo si Zelda, aba, malaking kawalan din yun sa'yo. Paano ang finances niyo? Bahala na ho, sir. Gaya nga ako ng sinabi ko, wala ako kami magagawa. Siguro naman, kahit na papano, may darating din ho. May awa ho si bro. Tama ka dyan. Sige, dadalawin na lang namin si Zelda mamaya. Puntahan lang kami ni Dante. Sige po, sir. Salamat po. Sir! Bakit?
May sasabihin sana ako eh. Tungkol saan? Yung tungkol sa wedding. Tao po? Sino ba yan? Ay, magandang gabi po, Aling Soledad. Ano yon? Anong kailangan mo? Eh, Aling Soledad, bibili po sana ako ng tubig. Wala po kasing mainom mga anak ko. Di po kasi ako umabot sa mga pinamimigay ni Mayor na tubig. Naubos na rin daw po kasi. Kaya lang po, sasampung piso lang po kasi yung pera ko ngayon eh. Aling Soledad, nakikiusap po ako sa inyo. Pagbigyan niyo na po ako, ibabalik ko na lang po yung kulang. Hindi pa po kasi dumadating yung asawa ko galing po sa trabaho. Parang awa niyo na po. Huwag na lang, huwag na. Nakikiusap po ako sa inyo. Kunin mo na yan. Sa'yo na yan. Halika. Sasamahan kita. Po! Halika na. Maraming salamat po, Aling Soledad. Sabi nga pala ni Hepe, dadalawin ka daw nila mamaya. Kaya lang may punta muna sila ni Dante. Alam naman ni Hepe yung kondisyon ko. Oo, nanghihinayan nga siya eh. Dahil sabi niya, magaling ka daw na pulis. Selda, anak ko. Alam ko, masakit sa'yo ang iwan ng trabaho mo. Halos isang taon ka rin mawawala sa serbisyo. Pero anak, kailangan mong gawin yan. Apo, mama. Sa kapala. Iwan muna kita ha. May pupuntahan lang ako. Saan? Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo eh. Nangako kasi ako dun sa tao. Pero sa mga susunod na araw, pwede ko nang sabihin sa'yo. Mario, delikado ba yan? Hindi. Isama mo kaya si Dante? Hindi na. Kailangan kong gawin itong mag-isa. Tsaka okay lang ako. Ha? Mapahinga ka. Mag-ingat ka ha. Lagi naman eh. Mama, alis po muna ako. O, sige, Mario. Sige po. Boss, papunta na siya. Magaling. Hello. Kuya, makakabawi ka na. Mario. Bakit hindi siya matawagan? Anak, baka may operasyon ginagawa si Mario, kaya patay yung cellphone. Please, huwag ka na mag-alala. Makakasama yan sa'yo. Talugan to ni Nanay eh. Dito na lang daw ako. Mas mabuti nga yun, Joy. Kasi, hindi naman komportabling matulog doon sa ospital eh. Nalulungkot lang ako eh. Tsaka pati yung kapatid ko. Namimiss ko din. Ha? Hindi mo pa nga nakikilala yun eh.
kahit na ate niya ako, no? Kamusta na kaya sila nanay at tatay? Huwag ka mag-alala, Joy. Hindi sila papabayaan ni bro. Mabuti tumating kayo. Sir, positive. Ito'y high dose. Nasaan kamay, Mario? Sir, anong ibig sabihin nito? Hindi ko nauulitin. Taas ang kamay! Sir, ano ba ito? Itaas mo! Pak Robert. Hmm? Kuya. Aha. Uh-huh. Kinagat ni Mario ang patibong mo. Nakukulong na siya. Very good. Ngayon, mabawasan na naman ako ng kaaway. O sige. Nalakas ka suwento kang ito ulit, ha? Sige, kuya. Gilde? Babe! Ay, kita. Anda. Dito ka lang. Huwag ka matakot. Dito ka lang. Dito ka lang. Ano ba ito, ha? Kailangan ko bang matakot? Akala ko ba sabi mo, uuwi mo na ako? Bakit kailangan naka-blindfold pa ako? Basta sumama ka na lang, ha? Ha? Basta sumama ka na lang. Wala na masyadong maraming tanong. Sabi ni Father Jose, ito muna ako matulog para may kasama ka. Salamat, Santino, ha. Hindi nga ako makatulog, eh. Kasi hindi ako sanay na mag-isa lang. Sanay ako na pinaghihalin ni Nanay. Oh, Joy. Kaya ako nga din na ito, eh. Joy, hiram ko muna sa iyan, ha. Nandiyan yung paborito kong kanta. Para kahit wala sila Tito Mario at Nanay Zelda, para ka pa rin nilang pinag-iili. Thank you, Santino, ah. Sige, pinig ka na. Sir! Positive, sir! Nasa jeep ni Mario ang sangsako ng pera ng wedding. Ano? Paano ako nagkapera doon? Sir, siniset up lang ako, sir. Maniwala ka sa akin, sir. Wala akong kinalaman dito. Sir! Estado ka, Mario. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo. Ikaw din ay may karapatang kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili. At kung wala kang kakayanan, ito ay pagkakaloob sa iyo. Maliwanag ba, Mario? Hayop ka! Sinetap mo ako! Sorry, boss. Pangako mo sa akin, eh. Ilalabas mo agad doon dito, eh. Sabi mo, lahat palabas lang. Kaya ito, sinabi ko sa kanila kung sinong protector ng wedding dito. Nilaglag mo ako, boss, eh. Kaya yan, nilaglag din kita. Hayop ka! Sinungaling ka! Sabi niyo! Alam mo, Hepe, magandang palabas ang ginawa ni Mario. Ewan, loko talaga tayong lahat niya. Tito Mario, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Lalabas din po ang totoo. Hindi na ako sigurado dyan, Santino. Huwag po kayo maglala. Hindi po kayo papabayaan yung bro. Galing talaga ng palabas mo, ha? Alam mo, pinahanga mo kami lahat, ha? Ikaw ang dapat tapulong dito sa loob niya. Dahil ikaw ang may kasalanan. Ipapangako ko sa'yo na mabubulok ka dyan sa loob ng kulungan na yan. Bubulokin kita dyan!